isang mapaghamong mundo, pangarap ang nagsisilbing motibasyon ng bawat isa upang patuloy na lumaban sa buhay. Para sa isang mas maginhawang kinabukasan, karamihan sa atin ay matapang na dumadaan sa iba't ibang hamon ng kahirapan. Ngayong gabi, samahan ninyo kaming balikan ang nagdaang huling 5 taon upang malaman kung paano nga lumaban ang ating bansa sa mga bangungot ng kahirapan. Ito ang kwento ng nakaraang 5 taon ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito ang landas ng ating pag-ahon. Ito ang The Filipino Dream. Please state your Rodrigo Roa Duterte. Taong 2016, matapos niyang maihalal bilang ika-16 na Pangulo ng Republika, ilang malalaking krusada ng pagbabago ang sinimulan ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Isa sa mga ito ay itinuturing bilang isa sa mga pinakamalaking suliranin hindi lamang ng ating bansa, ngunit maging ng ibang mga nasyon, ang kahirapan. Maraming bunga ang tinatawag na kahirapan o poverty sapagkat yung quality ng buhay ng isang tao naapektuhan kapag siya'y nakakaranas ng kahirapan. Kung eventually, kapag itong kahirapang ito ay hindi na tugunan, magbubunga ito ng iba-ibang klase pang mga problema sa ating lipunan. Sabi nga nila, kapag ang sikmura kumakalam na, marami kang magagawang mga bagay na hindi kaaya-aya din. No? So, tumataas ang level of criminality. Taliwas rin sa paniniwala ng karamihan, ayon kay sociologist Brother Clifford Solita, ang kahirapan ay higit pa sa kawalan o kakulangan ng mga pangunahing pangangailangan. Maaari rin itong makaapekto sa pagbuo ng karakter ng isang individual. Sabi nga nila kapag ikaw'y nakakaranas ng kahirapan, posible ito maging positive o posible maging negative. Depende yun sa tinatawag na substantial na pagpapalaki sa iyo or karakter ng pagkatao mo. Poverty is a situation But do you see the situation as an opportunity or as a weakness? Yun ang dating ng poverty sa maraming tao. So, depende sa karakter mo. Dahil dito, sa pangunguna ni Pangulong Rodrigo Duterte, inilunsad ng pamahalaan ang ilang mga proyektong naglalayong tulungan ang ating mga kababayan upang makaahon sa kahirapan. Kaya naman sa ilalim ng Executive Order No. 24 of 2017, nireorganisa ng pamahalaan ang mga cabinet clusters nito upang tugunan ang pangangailangan at bigyan ng mas maayos na pamumuhay ang bawat isang Pilipino. At isa sa mga cluster nito ay direktang nakatutok sa paglaban sa malawakang kahirapan sa ating bansa. Ito ay ang Human Development and Poverty Reduction o HDPRC. As a cluster, member government agencies are expected to implement their respective programs and services towards the unified goal of improving the Filipino people's overall quality of life by focusing on investing and building opportunities in education, health, social protection, gender equality, and poverty reduction. Sa katunayan, dahil sa inisyatibong ito,
nagkaroon ng pagbaba sa ating national poverty rate matapos ang mga unang taon ng Administrasyong Duterte. Sa ilalim ng pangunguna ng Department of Social Welfare and Development, katuwa nga ilan sa mga ahensya ng pamahalaan, layunin ng HDPRC na mas pagbutihin pa ang estado ng pamumuhay ng bawat isang mamamayan. At upang maisakatuparan ang misyong ito, naniniwala ang pamahalaan na sa isang bagay mag-uugat ang pag-asenso. At ito ay sa pamamagitan ng edukasyon. Education is the single most important legacy that we can bestow on our youth. It opens doors for countless opportunities that will lead to further empowerment, greater success, and the realization of their individual aspirations. Dahil sa pagpapahalagang ibinibigay ng pamahalaan sa dekalidad na edukasyon, mula taong 2016, isa ito sa mga binigyang pansin ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya naman sa tulong ng Department of Education, ilang programa rin ang itinuon upang mas lalo pang tulungan ang mga kabataang abutin ang kanilang mga pangarap. Well, earlier efforts were focused on including in attracting most Filipino children into our educational system. And so you see it in the increase in numbers on a yearly basis. You see it in the variety of the curricula which have been developed to attract learners and the various campaigns. But now, the focus is pivoted towards quality, and this is provided for in the Constitution itself. Constitution says that every Filipino child or learner has the right to quality education. Dinagdag rin ni Secretary Briones na kabilang sa mga ipinagmamalaki ng kagawaran ng edukasyon ay ang pagpapalakas sa senior high school education program. Bagay na ipinatupad sa layuning iangat ang antas ng edukasyon sa bansa. When this present administration came in, a case had been filed with the Supreme Court seeking to stop the establishment of the senior high school program, and a very important decision which the Secretary of Education recommended to the President was to continue what the law has provided for. So, continuance, establishment, strengthening, and supporting senior high school education was a very important accomplishment and victory as I can see. Malaki ang bahaging ginagampanan ng edukasyon sa paghahanda nito sa mga kabataan upang magkaroon ng isang mas maginhawang buhay. Ngunit, hindi lahat ay may kakayahang pumasok sa formal basic education program. Kaya naman, upang bigyang pagkakataon ang ating mga kababayan, patuloy na isinulong at pinalakas ng pamahalaan ang Alternative Learning System. Ang Alternative Learning System ay ang programa ng gobyerno na ipinapatupad ng Department of Education nang sa gayon ang mga out-of-school youth and adults ay makapagtapos ng kanilang pag-aaral, makakuha ng kanilang mga diploma sa elementarya at sekundarya. Ito rin ay magbibigay sa kanila ng pagkakataon upang sila ay makapag-proceed sa higher education o di kaya ay makapagtrabaho. Sa mga pag-aaral ng mga eksperto and all over the world, sinasabi na pag ang isang estudyante or isang tao ay nakatapos ng high school, ang kanyang employability at ang kanyang pagkita ng kabuhayan ay tumataas kumpara doon sa mga hindi nakakapagtapos. Kung kaya't ang Department of Education talaga ay nagsumikap para i-improve at isaayos at palakas ang alternative learning system. Sa probinsya ng Sorsogon, nakilala namin ang isa sa mga nabigyan ng pagkakataon na makapagtapos sa ilalim ng Alternative Learning System program ng pamahalaan. Dito, kanyang ibinahagi kung paano siya ibinangon
ng programa mula sa kanyang pagkadarapa sa buhay. Ako po si Maria Cecilia Di Salisa, isa pong ALS passer. When I was in third year high school, nabarkada po ako hanggang sa po nahinto po ako sa pag-aaral. Pakalipas po ng dalawang taon, nag-asawa na po ako. Ayun na po, nadapa, nagsisi, pero sabi nga nila, magsisi ka man daw ay huli na. Pero po para sa akin, hindi pa po huli ang lahat. Sabi ko nga po, paano ko pa po ipagpapatuloy ang pag-aaral ko, gayong 3 na ang anak ko. Kaya po naisip ko po is magtrabaho na lang muna sa ibang bansa. Ayun po, year 2005, nang ibang bansa po ako, pero hindi po ako nakakuha ng mga mabubuting amo. After 1 year, hindi ko na talaga matiis ang ginagawa sa akin ng amo ko. Nagpaalam po ako na uuwi na lang po ako ng Pilipinas. Nabigo man sa kanyang hangaring magbigay ng magandang kinabukasan sa kanyang pamilya bilang isang OFW, malinaw kay Cecilia na buhay pa rin ang isang pangarap niya. Isang pangarap na pinaniniwalaan niyang magbibigay sa kanila ng bagong pag-asa. Yung 2011, sinabihan po ako ng kaibigan ko na pupunta daw siya dito ng ALS sa kasiguran dahil ipa-enroll daw niya yung anak niya. Yun, sinamahan ko siya dito sa ALS sa kasiguran. Tapos po, pina-enroll niya po yung anak niya. Tapos po, at the same time, nagpa-enroll na rin po ako. At that time, gusto ko talagang makapagtapos ng pag-aaral. Pangarap ko po talaga maging teacher noon pa. Babalik sa aking screen, ibig sabihin, babalik kayo po ng edukasyon. Sahod ng mga magagawa sa Ilang bahay. Taon po kayo nun, ma'am, nung nagsimula po kayo sa ALS? Opo, ako po is 32 years old. Sabi nga ng iba is matanda na, pero sa akin, walang bata, walang matanda sa edukasyon. Basta porsigido ka, determinado ka, lahat gagawin, lahat kakayanin. Ay, hindi ko talaga yun makakalimutan kasi sabi niya, ma'am, pwede po mag-enroll. Tapos, duro-diretso na, kumuha siya ng module. Pagkatapos, naging consistent siya sa kanyang pagpasok. Masasabi kong siya talaga ay determinado, isang determinadong nanay na yung concern niya ay yung kinabukasan ng kanyang pamilya. Malaki ang naitulong po sa akin ng ALS program. Kung hindi dahil sa ALS, hindi rin naman po ako makakapag-aral ng college. Sabi ko nga, ito na ang simula ng mga pagbabago ng aking buhay at isimula ng matupad ko ang aking mga pangarap. Matapos ang ilang buwan na pag-aaral sa ilalim ng ALS program, dumating na rin ang araw na hinihintay ni Cecilia, ang araw ng kanyang pagkakapasa sa programa. Iniisip ko po ang pamilya ko, ang magiging kinabukasan ng mga anak ko. Kaya sabi ko, kailangan makapagtapos ako ng pag-aaral para po tularan rin po ako ng mga anak ko na malaking karangalan po iyan sa isang pamilya na nakapagtapos po ng pag-aaral. Maibigay ko po ang diploma, ang aking mga medals nung nag-aaral pa po ako sa aking mga magulang, sa aking asawa at sa aking mga anak. Bilang tagapamanihala ng lalawigan ng mga paaralan, naging epektibo ang pagpapatupad ng ating mga programa sa ALS. Likas sa ating mga Pilipino ang mangarap sa pamamagitan ng alternative learning system, natupad pa rin nila ito. Sa kasalukuyan, isa ng lisensyadong guro si Cecilia at nagsisilbing inspirasyon sa iba pa nating kababayan na nangangarap na makapagtapos ng pag-aaral. Hindi po hadlang ang kahirapan para po makapagpatuloy ka sa pag-aaral mo. Kung kayo po ay hindi pa po nakapagtapos ng high school, pumunta po kayo sa ALS ko. Kasi yung mga mobile teacher is nandyan sila para po tumulong sa inyo. Sa huli, nagparating rin ng pasasalamat si Cecilia sa pamahalaan dahil sa mga inisyatibong ipinatupad nito para sa ating mga kababayan. Para sa kanila, ito na raw ang pagkakataong kanilang hinintay upang tumindig at lumaban sa mga paparating pang hamon ng buhay.
Maraming salamat po, President, kasi po binigyan niyo po ng pansin ang ALS. Mas marami pong kabataan ngayon ang matutulungan. Dahil nga po pinalawak ngayon po, sa alam ko po is pinalawak po ngayon ni PRRD ang sa ALS. Maraming salamat po dahil maraming kabataan ngayon ang napapariwara. Through ALS po, matutupad po nila ang kanilang mga pangarap. As president, I would never accept that. Bukod sa SONA, mayroon ring iba't iba pang talumpating ibinibigay ang pinuno ng ating bansa. Isa sa pinaka-inaabangan ay ang first 100-day speech ng bagong halal na Pangulo. Ako po si Catherine Vital at alamin natin ang simula ng first 100 days tradition at ang kauna-unahang SONA sa ikalimang republika ng bansa. Noong 1986, hindi naghayag ng kanya sanang unang SONA ang first female president na si Pangulong Corazon Aquino. Bagkus, noong June 4, 1986, ay nagbigay na lamang siya ng ulat sa bayan sa kanyang ika-100 araw ng panunungkulan sa ilalim ng isang revolusyonaryong pamahalaan. Dito na rin nagsimula ang tradisyon na ito. Sa pagbabalik ng Kongreso noong 1987, ibinigay niya ang kanyang kauna-unahang State of the Nation Address sa Batasang Pambansa. Ito rin ang unang SONA sa ikalimang Republika ng Pilipinas. Kasama ng bayan ang buong puwersa ng PTV na makikibahagi sa makasaysayang huling State of the Nation Address ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Abangan po nating lahat ito ngayong Hulyo. Putulin ang gapos ng kahirapan. Dito nakaangkla ang prinsipyo sa likod ng pagkakabuo ng Human Development and Poverty Reduction Cluster o HDPRC. Layunin nitong iangat ang antas ng pamumuhay ng bawat isang Pilipino upang magkaroon ng lahat ng magaang na uri ng pamumuhay. Ngunit, ano nga ba ang basehan ng isang komportableng pamumuhay? Ayon sa National Anti-Poverty Commission, mayroong 10 batayang pangangailangan ang mamamayang Pilipino. Dagdag ng ahensya, matitiyak lamang ang pagpawi sa kahirapan kung may isa sa katuparan ang mga batayang ito para sa bawat isang Pilipino. Ngunit, ang pag-abot sa layuning ito ay nagsisimula sa isang inisyatibo. Isang mitya na magsisimula sa pag-angat ng mamamayan. May kasabihan tayo. Anong kasabihan natin? You give a man fish, he will eat for a day. But if you teach a man how to fish, he will eat every day. Again, that is true. Pero dadagdagan ko siya. Don't just teach a man how to fish, but give him the tools to fish. Diba? Bigyan mo siya ng gamit niya, pero kulang pa rin yun. Adi meron na siyang kaalaman mangisda. Pero pagpalaot niya doon sa pangisdaan niya, yung kanyang fishing grounds ay may mga malalaking mga barko na kumukuha ng kanyang isda. So, not only give him the fishing gear, but also help him to the condition of fishing. Kailangan tama din yung condition ng fishing. So, ibig sabihin, i-empower mo din siya to be able to fish in the right waters. So, yun ang holistic approach to poverty. Dahil dito, ilang proyekto rin ay nilunsad at pinagbuti ng Administrasyong Duterte upang gabayan ang paglalakbay ng mga mamamayan tungo sa pag-unlad. The government has improved social protection, financing, and institutional arrangements during the first 3 years of plan implementation. Enhancement of the Pantawid, Pamilyang Pilipino Program or PEACE, and the expansion of PhilHealth coverage and social pension coverage. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito,
Ayon kay DSWD Secretary Rolando Bautista, isa sa mga pinakaimportanteng tagumpay na nakamit ng HDPRC nitong huling mga taon ay ang laban kontra sa malawakang kagutuman. The issuance of the executive order for the creation of Task Force on Zero Hunger is one of the milestone achievements of the cluster. The interagency task force is tasked to monitor and assess the efforts of concerned government agencies. Maliban sa tungkulin nitong pamunuan ang mga ahensyang kabilang sa HDPRC, isa rin sa mga responsibilidad ng DSWD ay ang siguraduhin ang kaligtasan ng mga mamamayan at ang tulungan silang makabangon mula sa mga di inaasahang sakuna. Super Typhoon Yolanda started its destructive path across the Visayas Wala nang province. manalasa ang bagyong Yolanda sa Eastern Samar at iba pang karating lalawigan ngayong araw. Ang world's strongest cyclone, ang bagyong Yolanda. Ang naging pinakamalakas na super typhoon in 100 years. We have seen that the terrible toll that the Super Typhoon Yolanda and the succeeding typhoons exacted in terms of human life and property. And we still have to recover from the beating that we got both during and in the aftermath of those mega typhoons. Ako po si Nelda Flores ng Tacloban City. Dati kasi nakatira kami sa may coastal area. Yung pamilya namin, yung kinabubuhay, yung asawa ko sa dagat, mangingisda siya. Ako naman, kasi doon lang sa bahay, gumagawa ako ng mga kakanin. May ambag lang sa ng asawa ko kita. May anunsyo naman na magkakaroon ng malaking bagyo. Ipon-ipon kami sa San Jose, sa old terminal. Yung biyanan ko, matatakotin. Asing ko pa lang, bago mangyari yung nag-ano na siya, pinilit na kami, lalo inuna yung may mga maliliit na bata. Hindi man ito ang unang bagyong naranasan nila sa Tacloban, iba ang dinala nitong takot kay Nilda at sa kanyang pamilya. Kasi noon dati, di kami lumilikas, doon lang kami. Naman, medyo kaya naman ng paghangin lang, ulan, kaya naman ng mga bahay-bahay namin, kahit maliliit. Pero yung i-anunsyo nito, magkakaroon ng pagtaas ng tubig, biglang paglaki. Yung sinasabing tsunami, hindi pa namin alam masyado yung tsunami noon. Siyempre, kabado ka talaga. Ginawa na lang magdasal. Sana iligtas kami. Yung iba kasi nahihirapan na maglangoy-langoy, doon pa sila naabot. Buti na lang yung pamilya namin. Yung mga lalaki namin, yung kaya ng stepfather ng asawa ko, naiwan doon. May mga gamit doon, hindi man dinala, naiwan na lang. Pagkatapos ng bagyo, lahat wala. Matapos ang ilang oras na bangungot na dala ng bagyong Yolanda, halos di na makilala ni Nilda ang iniwan nilang tahanan. Nung after po nung bagyo, yung unang beses na bumalik kayo dun sa tirahan. Kakatakot yung maraming patay. Mga sira na mga walang natira as in mga... Kasi nasa kalsada lang po yung mga patay. Oo, kalat. At yung tatapakan mo, hindi mo alam. Akala mo lang kahoy. Tao pala. May mga kilala kayo na namatay na? Oo, yung mga kapitbahay namin, may isang bahay doon na lahat sila namatay. Natrap sila doon sa bahay nila. Ay, yung iba na hindi na nakita.
Siyempre, manghihinayang ka. Mga mamumroblema ka, isipin mo saan ka na naman kukuha ng panibago mong gamit, panibago mong tirahan. Yung iba nga nawalan ng bait. Nakakaisip siguro kung anong pupuntahan nila. Isa ang Typhoon Yolanda o mas kilala rin sa international name nitong Typhoon Haiyan bilang isa sa mga pinakamalakas at mapaminsalang tropical cyclone sa kasaysayan. Sa katunayan, dito sa Pilipinas, umabot sa mahigit 6,000 katao ang nasawi habang halos 30,000 naman ang sugatan dahil sa hagupit ng bagyo. Dahil dito, sinimulan ng administrasyon ni dating Pangulong Benigno Aquino III ang pag-ahon sa ating mga kababayan, partikular sa mga nasalanta sa lalawigan ng Leyte. Matapos maibigay ang mga pangunahing pangangailangan ng ating mga kababayan, natuon naman ang atensyon ng pamahalaan sa isang mas pangmatagalang tulong para sa kanila. Ang proyekto ng pabahay. Taong 2016, matapos manalo sa halalan, agarang ipinagpatuloy ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang rehabilitasyon ng Tacloban. Hindi naging madali ang misyong ito. Ang masasabi nating biggest challenges sa rehabilitasyon para sa mga pamilyang naapektuhan ng bagyong Yolanda ay yung paghahanap ng mga bakanting lupa sa lugar na hindi disaster prone. Tubalit natugunan sa sama-samang pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Sa pakikipagtulungan ng iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan, katuwang ang ilang mga non-government organizations, ipinagpatuloy ng Administrasyong Duterte ang misyong bigyan ng formal na tahanan ang mga nasalanta ng bagyong Yolanda. Isa rito ay ang proyekto sa Francisco. Ang Francisco po ay consortium po siya ng 5 organization. At first, it's just a consortium na nag-agree to work together to undertake a rehabilitation program, in particular developing a resettlement site for Yolanda survivors coming from the coastal communities of Tacloban. Nung nabuo yung Francisco, talagang inisip na maghingi ng support sa governments. At that time, Secretary of DSWD, we were able to get funding sa DSWD at saka sa DPWH. Provide siya ng 70,000 support, financial support for the 550 housing unit in a form of cash na binigay through Urban Poor Associates. Matapos mabuo ang unang bahagi ng programa, muling nakipag-ugnayan ng Francisco sa nooy bago pa lamang na administrasyon. So nung natapos yung site dev, hindi pa fully implemented yung funding from DPWH. Nakita ng DPWH and Francisco na kulang yung pondo. So ang advice ng DPWH ay maghingi ulit ng additional funding sa DPWH. So 2017, nilapitan ulit ang Duterte administration through naman sa at that time si Secretary Villar. Dahil sa naging matagumpay na pagtutulungan ng pamahalaan at ng iba pang mga pribadong kumpanya, naisakatuparan na rin ang matagal na pangarap ni Nilda at ng iba pang mga nasalanta. Mas lalo rin itong naging espesyal matapos na maging bahagi sila ng pagbuo ng kanilang sariling mga tahanan. Ay, Nay, anong advantage na may sariling bahay? Masaya na. Hindi ka na kakabahan ka pag sa oras na Hindi naman natin na yung panahon na biglang lalakas yung hangin. Diyan kahit malakas pa yung hangin, ulan, hindi na masyado. Yung mga anak ko, maganda na yung pagkakatulog. Hindi na sila biglang babangon at mga na natatakot. Siyempre, panatag na yung loob ng nanay. O sa lahat, pinagpapasalamat ng marami. Para sa na rin,
Nagpapasalamat kami, hindi lang ako. Na binigyan kami ng pagkakataon, binigyan kami ng importansya, bigyan kami ng ganito. Pasalamat na lang ng marami sa kanila. The government has stood committed towards its national target of lifting 6 million Filipinos out of poverty. Isang matatag, maginhawa at panatag na buhay para sa lahat. Sa pagtama ng hindi inaasahan, dapat handa tayo kabayan. Maghanda ng go bag o emergency kit. Lumikas kung kailangan. Lawakan ang kaalaman. Tumawag sa kinauukulan. At makibahagi sa paghahanda para trahedya ay maiwasan. Tandaan, sa panahon ng sakuna, bida ang handa. Isang napapanahong mensahe ng kaligtasan ngayong Disaster Resilience Month. In a rapidly evolving environment full of technological advancements, we should not forget to nurture the agricultural sector. It is, after all, considered as the backbone of economy. So let us work together to empower our farmers and fisher folk in order to achieve our goals and of a bountiful Philippines. Isa ang Pilipinas sa mga bansang sagana at likas na mayaman sa mga lupain. Sa lawak ng bansa na umaabot sa 30 milyong ektarya, 47% nito ay binubuo ng mga agricultural lands na siyang tumutugon sa pangunahing pangangailangan ng bawat Pilipino. Ang sektor ng agrikultura po ay contributes 10% to the gross domestic product of the country. So mahalaga po yun. Are we satisfied with 10% contribution to the economy? We are not. And that's why we are trying to elevate the game in terms of transforming Philippine agriculture to where it should be so that we can unleash and unlock the potential of the sector. In last 1 year, tumaas po ng halos from 9.5 something, naging 10.5, so maganda po yung takbo. At sana tuloy-tuloy yun. Dahil sa patuloy na paglago ng sektor ng agrikultura, isa ito sa mga binigyang prioridad at pinagtuunang pansin ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte upang suportahan at tiyakin ang seguridad ng pagkain sa ating bansa. Ang natatanggap po ng DA sa national government ay malaki at mas mataas kumpara po sa mga previous administration. So, ang ibig sabihin, pag malaki ang budgetary support ay binibigay ng gobyerno, ay mas malaki rin yung output and outcome for that matter. We can consider Duterte legacy itong plant program. At underneath this program, we can mention itong new record harvest sa rice production na 19.4 million metric tons. It's an achievement. We can also safely say na yung sa coffee production, tumaas ng more than 12%. So things are moving and productivity levels are starting to go
up higher. At para na rin masiguro na mapapanatili ang productivity level ng agrikultura sa bansa, binigyan din ng kagawaran ang importansya ng pakikipagtulungan sa mga magsasaka at pagkakaroon ng mga mekanisasyon sa pagsasaka. We should be looking at the start of farm consolidation as a way of life for the farming fishing families. Meaning, it's collective action that will propel them to more productivity and higher income. Yun na yung pinaka-engine of growth ng agriculture is through technology and innovation. So using modern technologies so that the productivity levels will be up. Yung industrialization will always be important to give more meaning and income. At the end of the day, dapat makikinabang ang mga farmers and fishers doon sa value adding. Ngunit sa pagpasok ng taong 2020, kabi-kabilang pagsubok ang pinagdaanan ng Pilipinas. Gayunpaman, ayon kay Secretary William Dar, nananatili pa ring matatag ang sektor ng agrikultura kung ikukumpara sa iba pang sektor ng ekonomiya ng bansa. Last year, the growth of these two sectors, industry and services, ay nag-reduce ng almost minus 9%. Ang sektor ng agrikultura ay nagkaroon ng flat growth. So anong ibig sabihin? Na ang sektor ng agrikultura amid the pandemic, COVID-19, ay naging resilient. Agriculture sector is one major pillar of the economy that can enhance recovery of Philippine economy. Kaakibat ng umuusbong na pag-unlad ng agrikultura ay ang pagpapahalaga sa mga sakripisyo ng tinatawag na frontliners of food security o ang mga magsasaka na siyang naghahatid sa atin ng mga pagkain sa hapag. Ako po si Ginang Rebecca Isporissima, isang magsasaka dito po sa Camarines Sur. Pamilya po, halos po ang pinakang major na hanap buhay namin po ay pagsasaka. Kami po ay nagtatanim ng mga gulay. Pinambuti namin na magsaka po sa aming 2 hektaryang lupain na awarded po ng Department of Agrarian Reform. Una sa lahat, kaya ako nag-invest ng farming para matugunan ang pangangailangan ng aking pamilya, higit sa lahat sa pagkain. Tulad ng iba pang mga magsasaka sa bansa, hindi na bago ang mga pagsubok na pinagdaanan ni Rebecca upang maitaguyod ang kanilang paghahanap buhay. Ang Bicol region po ay daanan ng bagyo. Isa po sa aming challenges bilang magsasaka ay ang mga natural calamities gaya ng bagyo. At yung pandemya ay isa sa pinakang apektado po kaming mga magsasaka sa ngayon. Upang matugunan ang mga problema sa pagsasaka dulot ng pandemya, naging sandalan ng mga magsasaka sa Bicol region ang mga programang inilaan ng Department of Agriculture. Yung pinakamalaking activity na ginawa natin para sa magsasaka, yung ahon lahat, pagkaing sapat or alpas kontra COVID-19. Dahil po dito, nagbigay tayo ng mga libreng seeds and fertilizers, mga kagamitan sa pagsasaka, at kung ano pang mga tulong sa ating mga magsasaka para masiguro natin na kahit na may pandemya, meron silang mapagkukunan ng sapat na pagkain. Bukod sa pangkalahatang programa para sa mga magsasaka ng Bicol Region, isa ang grupo ni Rebecca sa nagawaran ng SAAD o ang Special Area for Agricultural Development Program. Ito po ay ibinibigay natin dun sa mga tao o sektor na hindi inaabot ng mga regular na mga programa ng ating pamahalaan. Sila po ay binibigyan natin ng mga
livelihood assistance na ginagamit nila para sa pagtatanim, pag-aalaga ng hayop, para po magkaroon sila unang-una ng sapat na pagkain sa pamilya. Sa pamamagitan ng programang ito, mas nasisigurong direkta nang naipapaabot sa mga marginalized sectors gaya ng mga indigenous peoples ang mga benepisyo ng pagsasaka na nakalaan para sa kanila. Ito po ang aming communal garden ng Agta Tabangno ng Barangay Tinawagan, Tigaon, Camarines Sur. Isa po itong programa ng Department of Agriculture Region 5 na kung saan ilinaan mismo para sa indigenous people. At ang kagandahan po nito, direkta po ang anuman na benepisyo na darating sa amin na mga indigenous people. Napakalaking tulong po ang mga programa ng Regional Field Unit number 5 dahil po sa pamamagitan ko po ay ipapaabot ko po ang programa sa aming mga magsasaka. Lalong-lalong na po sa aming mga indigenous people dahil naidadala ko po sa kanila ang anuman pong benepisyo na aking nakukuha sa Department of Agriculture. Humaharap man sa krisis ang ating bansa, may pag-asa pa rin tayong tinatanaw dahil sa ating likas at mayamang agrikultura. Kaya naman, sa patuloy na pagsuporta at pagpapalakas ng pamahalaan sa sektor na ito, hindi imposible na makamit natin ang kinabukasan na wala ng kagutuman. Isa pong karangalan ay pagmalaki na ang pagsasaka po ay isang noble na profession po. Talaga. Kaya po, simple lang ma'am. Ang pangarap po ng isang magsasakang Pilipino is umangat ang buhay, makapagpatapos kami ng aming mga anak at masaya kaming nakakasali sa iba't ibang programa ng ating gobyerno. The Presidential Task Force on Media Security is relentless in pursuing its mandate to protect the life, liberty, and security of media workers. In safeguarding press freedom, the Philippines established a world record of 49 convictions on cases of media violence, including 31 in the Ampatuan Massacre case. It was also the biggest mover in the CPJ's Global Impunity Index. Safeguarding press freedom is a Duterte legacy, a legacy of your PT phones. I assure you that this government will never cease in its effort to provide every Filipino worker with full, dignified, and meaningful employment. They deserve no less than decent and comfortable life. In our own backyard, we will bring job seekers and entrepreneurs closer together with wide range of employment and business opportunities. Bawat isang manggagawang Pilipino ay nangangarap na magkaroon ng maayos at disenteng trabaho o simpleng pagkakakitaan. Sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority, umaabot sa 92.3% ang employment rate ng bansa. Katumbas yan ng higit sa 44 na milyong Pilipino na kasalukuyang employed sa kabila ng krisis na hatid ng COVID-19. Ating mga manggagawa ay engine of the economy. Bago dumating ang pandemya, napakaganda ang ating labor force. Nagkaroon tayo ng pagtaas ng employment rate by about, I think, 2.6%. Kaya lang pagdating ni COVID-19, bumaba ang employment rate natin. Pero just recently, dahil nung nagkaroon ng pagbabago sa mga health protocols, gumalaw ulit ang ating ekonomiya, medyo bumabawi na tayo ngayon. And that is what our government has been trying to address by first providing them with protection. And of course, the most number one important thing to the workers is their constitutional right to security of tenure. Sa laki ng ginagampanan ng labor force o sektor ng paggawa, mahalagang maunawaan din natin ang epekto nito sa pagtugon ng kahirapan sa bansa.
Simula po nung itong Duterte administration, sa tala po natin, napababa po yung poverty incidence from 23% down to about 16.7 or 16.9%. And that's equivalent to about 6 million Filipinos who went out of poverty. So malaking bagay po iyon. Kapag meron pong sapat na trabaho ang ating mga manggagawa, syempre po, natutugunan po nito yung kagutuman, yung pong edukasyon ng mga kabataan, at syempre po, yung pamumuhay ng pamilya ng mga manggagawang Pilipino. Upang magkaroon ng kasiguruhan sa trabaho, naglaan si Pangulong Rodrigo Roa Duterte ng mas mataas na budget para sa Department of Labor and Employment. Kasama na rin dito ang pagnanais ng Pangulo na wakasan na ang ENDO o End of Contract at pagsulong ng regularisasyon sa mga manggagawang Pilipino. Pagdating ko dito sa Department of Labor, aming annual budget, we are the 50th lowest. Pagdating sa budgetary allocation, I think ngayon, umaabot na kami ng 36 billion. Top 10 na kami. Pero very important, under the Duterte administration, we were able to regularize dati contractual mga yan, walang security of tenure. Now we are talking of 800,000 plus of formerly contractual employees becoming regular employees. Dagdag pa ni Secretary Bello, ipinagmamalaki rin ng Duterte administration ang pagkamit ng tinatawag na industrial peace sa larangan ng paggawa. You are all witnesses to the situation in the labor front. Wala ka na masyadong nakikita na nagmamarcha, nagde-demonstrate, nagwewelga. Why? Because there is industrial peace. Bakit? Kasi yung tripartite dialogue, yung worker naging very considerate and understanding sa sitwasyon ng employer. Maliban sa mga local workers, isa pa sa binigyan rin ng atensyon ng kasalukuyang administrasyon ay ang ating mga overseas Filipino workers na isa sa mga labis na naapektuhan ng krisis na dala ng COVID-19. Malaking bagay yung occupational safety and health law kasi iyan naman ay talagang nagbibigay ng proteksyon sa ating mga manggagawa, yung maayos na pagre-repatriate sa ating mga overseas Filipino workers. Lalong-lalo na po nitong panahon ng pandemya kasi lahat ay shouldered by the government, and yung simula pa lang sa pagdating nila hanggang sa makarating sila sa pamilya nila sa kanilang mga probinsya. Bukod sa suliraning kinakaharap natin ngayon, isa pa sa tinututukan ng DOLE ay ang issue ng child labor. Taong 2011, sa survey na isinagawa ng Philippine Statistics Authority, lumalabas na umaabot sa 2.1 million ang child laborers sa Pilipinas. Yung child labor kasi, isa itong sitwasyon kung saan yung mga bata, dahil sa kahirapan, napipilitan silang magtrabaho. At hindi lang basta-basta trabaho. Ito yung mahihirap na trabaho. And when they do that, of course, they will suffer. Yung future nila will suffer. Dahil sa patuloy na tumatanda ang lakas paggawa, nilagdaan ni Pangulong Duterte ang Executive Order No. 92 o ang pagtataguyod sa National Council Against Child Labor. Layunin nito na bigyang proteksyon ang mga kabataan na siyang magiging susunod na henerasyon ng lakas paggawa ng bansa. Itong Batang Malaya, nag-target po tayo ng 30% of the 2.1 million children or child laborers na matulungan po natin at maiahon sila sa hindi kanais-nais na kalagayan po nila. So, ang nangyari, ginagawa po ng DOLE yung pagpo-profile sa kada barangay para makita natin, malaman natin sino ba itong mga child laborers. So, the assistance could be in the form of livelihood, in the form of education, in the form of training. So, depende po. Direkta yun sa family. Sa Calbayog, Samar, nakilala namin ang isang 16 na taong gulang na bata na sa murang edad pa lamang ay naging biktima na ng child labor. Dahil dito, minabuti naming itago na lamang siya sa pangalang Robin.
rin amon kuan trabaho sa amon kay kuan na api man kami sa amon trabaho kan sa mga tatay na sabi na sa iton kuan nabulig na kami kan tatay nabulig na kami kuan pag tanom gani paggarab paghakot pang humay 150 akon nakikita ang kan tatay 200 kay pag kuan niya pag basta kuan nagkuha siya sa kuan san may dasweldo makatuya sa kuan sa tindahan pa siya nga kuan sa tuba inom pos mawala sa balay nagkuan isikan pa kami nga walay na kanuluto walay sa pumatbugas kaya kwarta yung iyagin kuan sa kuan tuba ton pos kastiguhon kami sa balay. Way back 2019 po, nalaman namin based sa kwento sa akin or report sa akin ng isang enumerator namin. Ngayon nga, nag-iigib ng tubig kapalit ng 10 piso para makapambili ng bigas para sa pamilya nila. Eventually, nagsabi na siya na kailangan niya ng tulong. Pinakinggan ko kung anong tulong yung gusto niya sa amin. So nung nalaman ko na aside from him, meron siyang ibang mga kapatid na talagang mga child laborer. In fact, yung dalawa niyang kapatid na ate, wala dun sa bahay nila. So purely siya yung tumatay yung panganay. So upon hearing his story, talagang yung mindset ko is to really help this child. Bukod sa maagang pagkamulat sa mundo ng child labor, araw-araw rin pinagmamalupitan sina Robin ng kanilang tatay. Pambubugbog, panggugutom, at ang pinakamalala sa lahat. Dahil sa bisyo, pati ang mga kapatid niyang babae ay nakaranas ng panghahalay mula sa sarili nilang ama. Gustong-gusto talaga ni na mangyari sa tatay nila is makulong. Yun yung sabi niya sa akin, Ma'am, tulungan mo ko, kunin natin yung mga kapatid ko, tapos ipakulong natin yung papa ko. So sabi ko sa sarili ko, talagang kailangan ko talaga silang kunin. Kasi nga mga lahat na talaga sila child laborer. Tinanong ko nga talaga si bakit na kailangan ba talagang magtrabaho kayo? Sabi nila, kasi ma'am, wala naman talaga kaming makain. Dahil sa mga nalaman ng grupo ni Karen, napagdesisyonan ng DOLE na dalhin ang mga magkakapatid sa isang SOS village upang masiguro ang kanilang kaligtasan mula sa kanilang ama. Yung SOS Children's Village po, Calbayog, ay pangatlo sa 8 SOS Children's Villages in the Philippines. Kami po ay organisasyon na non-government po siya. Nag-cater po kami para sa mga batang nawalan ng pagkalinga sa mga magulang at mga batang nasa panganib na mawalan ng pagkalinga at pag-aruga ng mga magulang. Sa pamamagitan ng Batang Malaya program, naging katuwang na ng DOLE ang SOS Village sa pagkupkop ng mga batang nakakaranas ng child labor o iba pang paraan ng pang-aabuso sa mga ito. Kahit nga dito sa amin, marami kaming mga bata na kung titingnan mo may implication sa child labor. Pero yung bakit sila napunta sa amin, iba-iba yung nagiging sanhi, pero yan ang promise namin sa mga bata, yung quality care na mayroon kaming ibibigay sa kanila once na nawalan sila ng pagkalinga. Yung hostility ng experiences nila before, so pinapakita nila yon dito. Nung first month or months na nandito sila sa village. So, parang through intervention, tapos mga counseling sessions na ginagawa namin, parang sa ngayon, nalilesen na siya. So, yun po yung napansin namin. Yung stress na na-experience nila before, parang nababawi or nadadivert siya through sa paglalaro nila dito every afternoon. Dahil sa mga hindi kanais-nais na gawain ng tatay ni na Robin, sinampahan ito ng kaso upang mabigyang hustisya ang nangyari sa kanyang mga anak. Thankfully po, last April 30, 2021, yun na po yung last court hearing or promulgation na po ng case. So yun na po yung last court hearing na attendan namin.
So yung papa po nila is hinatulan ng reclusion perpetua. Sa ngayon po, maayos naman po yung lagay nila dun sa bahay nila. Well provided po sila dito ng mga needs nila, pati yung psychosocial supports, mga activities, yung education sa pag-aaral. Mag 2 years pa lang po sila ngayong November, pero malaki na po yung improvement nila. Sana ma-achieve din nila kung ano yung mga pangarap nila sa buhay at magkaroon sila ng magandang buhay. Ang kwento ni Robin ay isang patunay na kung bibigyan ng sapat na atensyon at malasakit ang ating mga kabataan, maisa sa katuparan natin ang isang child labor-free Philippines. Sa Batang Malaya, mapoprotektahan natin ang magiging kinabukasan ng ating bansa. Okay lang kami sa kuan sa bag-o namang buhay. Yan na. Sa ito makuri namon kuan buhay yan na maupay na. Ang una makuri. Yan na din nagud makuri kay problema kami sa kuan. Kaduli gin bulihan kami pagkanhi. Salamat. Kan wala ba sa era di kami mga sa OS. Gimbuligan kami. Bisan diri kami nira ka ano-ano. Mubuligan lab kami. Balitaang mapagkakatiwalaan sa inyo hanggang Sabado at Linggo. Ulat Bayan Weekend. Ang mga kaganapang sinubaybayan buong linggo, ihahatid ng buong PTV News Team sa pangunguna nila Yusek Rocky Ignacio at Joey Gilas tuwing Sabado at Eunice Samonte, Kenneth Paciente, Sweden Velado Ramirez at Daniel Manalastas tuwing linggo. Makabuluhang weekend balitaan pagpatak ng alas 6 ng gabi. Dito lang sa PTV. Sa tuwing tayo'y humaharap sa mga pagsubok ng kahirapan, kritikal na bahagi ng paglalakbay ay ang pagkapit sa ating mga pangarap. Sa panahon ng kahinaan, ito ang nagsisilbing motibasyon upang ipagpatuloy ng bawat isa ang laban sa buhay. Ito ang naging misyon ng pamahalaan nitong huling 5 taon, ang magsilbing pag-asa sa mga kababayan nating bumabangon. Motivation is really personal. Kasi nga, defeatist minsan ang ano, 'di ba? May ganung klaseng mentality ang mga tao. Defeatist, I mean, sumusuko na lang sa circumstance na pagkakataon. Pero naniniwala din naman ako na kapag nakita niya oportunidad, pwede niya lagpasan yung ganung klaseng kamalayan. Sabi nga nila, makita niya na sa bawat Good Friday, may Easter Sunday. Yun ang sikreto. Na pag meron kang nakitang Good Friday na paghihirap, ay meron namang pagkabuhay sa Easter Sunday. Sa ganung klaseng pag-asa, posible siyang magkaroon ng motivation para baguhin yung ganung klaseng mindset ng kahirapan. I think the Filipino dream has not changed at all. Every family, whether rich or poor, aspires for an educated, what they expect to be an educated child. They want their children to all finish a degree. One of my senator friends says that we have a wallpaper culture. We use the diplomas and the certificates and the awards of our children as wallpapers for our homes. And this is a very a strong indication of how important, of the importance that we place on education. The Filipino dream, our vision, is to have a prosperous and empowered farmer and fisher. Kasi gusto natin, yung pagtingin natin sa kanila, hindi yung... Sila ay talagang hero natin sa kanayunan. Sana makikita natin yung professionalization of the sector. You need the best of human capital. So we need to continue to engage the younger generation to come to farming, to come to agribusiness. So, agripreneurship is one way forward to look forward to na mga kabataan ay masasabi nila na
makikita pala ang sektor ng agrikultura. Filipino dream for the cluster is best reflected in the country's ambition natin 2040. The focal dream is that in 2040, Filipinos will enjoy a stable and comfortable lifestyle, secure in the knowledge that there is enough for their daily needs and unexpected expenses, that they can plan and prepare for their own and their children's future. Furthermore, families live together in a place of their own, yet have the freedom to go where they desire, protected and enabled by a clean, efficient, and fair government. I think yung panaginip ng lahat ng mga manggagawa is to a certain extent has been achieved, and that is the constitutional right of their security of tenure. Ang aming panaginip ay muling bumalik yung sigla ng ating paggawa prior to this pandemic. Sabi ko nga noon, ang taas, umakyat tayo ng mga by 2 million jobs. Sana makabalik tayo sa ganong numero, even surprise it. If we can go back by at least 5% sa ating employment rate, napakalaking bagay yan sa ating mga manggagawa, and that is the focus of the Duterte administration. Magandang gabi, ako po si Angelique Lazo at ito ang ating pangarap. Ito ang The Filipino Dream. I am addressing each and every Filipino that the government cannot do this without your help. More than ever, we need to reinvigorate the deep-seated Filipino spirit of pakisama and malasakit within each and every one of us. I appeal to each and every Filipino, let us take care of one another. Ito ang panahon para magtulungan at pagkakaisa